Grabe yung naramdaman ko dito mga loves. So kaya yun, hindi mapalagay yung katawan ko. At yun ang sakit-sakit ng joint. 12:30 ng umaga, bumangon ako mga loves kasi gising na rin si Tami. Ubo din siya ng ubo mga loves, parehas kami ng naramdaman at ang lakas ng ulan. May trabaho pala si Tami ngayon mga loves. And mag-ano lang ako ng salad niya. I-ready ko lang. O'clock na guys. And kailangan ko pagkainin. Nakatulog ako pag alis ni Tami. Trabaho siya, no? So, ang hirap magkasakit. Ang hirap magkasakit. Lalo na kapag, magkasakit ka ba? And then, malayo sa pamilya. Iba kasi talaga dito, mga loves. Iba talaga dito kasi doon sa atin, pwede tayo magpaluto ng ay, lutuan mo ako ng paksiw. Yung mga bulang lang lutuan mo ko dito, wala. Ganyan sila dito mga loves. Parang kung sa Bisaya pa iyahay. Iyahay. Pero itong si Tami, maalaga man ito siya. Pero iba pa rin talaga ang Pinoy. Iba pa rin tayo. Hindi lang yun na partner. Family ba? Sakit. Sakit sa tubig mga loves. Sakit. Naglaba pala si Tami and tapusin ko lang po ito kasi nga wala na siyang time. Busy na, may trabaho na siya. Kahit ang sakit ng katawan ko at sobrang pagod na pagod ako dahil sa naramdaman ko, kailangan kong magluto ng chicken soup sa aking asawa mga loves. Kasi may iba din yung naramdaman niya. Gutom, nakaayon ko guys. Hindi kasi ako kumain ng lunch. Yung kinain ko sa breakfast is bread, which is not helping me at all. And yun ngayon, nagluluto ako ng chicken soup. So, umiinom naman ako ng tubig. And so yun na nga, hindi nakatulong yung walang kain. At lutuin ko lang itong chicken bago tayo maglagay ng mga ricados na kinakat ko. Ito yung ating chicken soup mga love.
Dry pa siya ngayon. And, yun, celery, carrots, at saka chicken. Binabrown ko lang sila mga loves. And then, lagyan natin siya mamaya ng, ang bango niya mga loves, dahil sa ginger. Lagyan natin ng chicken, broth, and then tubig. Kasi lagyan pa natin siya ng pasta. So, ang bango, mas more gulay po tayo ngayon, no? So, ito na yung ating chicken soup. Ito lang yung pasta na nilagay ko, mga loves, oh. Dahil, wala na ako yung pasta na pang chicken soup talaga, no? So, ito lang yung makikita ko na nandito sa malapit sa akin. So, ito yun siya, yung chicken soup ni Tamimoy. Hindi talaga ako din ito eh. So, ito yung niluluto ko para sa kanya. Sana pag-uwi niya, kakain siya, diba? Avi is home. Where are you going? Nakauwi na siya. At kakain na siya ng ating pasta. Pasta na parang hilaw man ata ito. Anyari sa pasta. Hilaw ba tong pasta ko? Ngayon lang siya nakarating. Ano ng oras? 11:30 na. Oh. Oh. Oh, you're so clingy. Come on, baby. Oops. You're so clingy to mama lately. You're so clingy. You are so clingy. You're so clingy. You are. Ay, he is so clingy lately, honey. He is with me all the time. I guess you know I'm sick, huh? Definitely part of it. He always do like this. And touching my face every time I lie down. Touch my face. Where are you going? You don't give me a hug. I know I'm sick, but a hug? I'm trying to get stuff going. Fine, don't give me a So hug. it'll be heating up. Wow. Yeah. Hug me in the back. With I don't lemon. wanna breathe. Did you put lemon and honey in there? Yes? No? Ano yung itlog? No, no honey. There is a honey, no lemon. Han, bisag kahit may sakit ako, Han, gusto ko pa rin yung itlog. Han. Han. Kahit may sakit ako, pero gusto ko pa rin yung itlog mo. Please. Soapy. Soap. Noodle soup, no chicken. What the hell happened to the chicken? The soup is just the soup. The chicken, I cut small pieces of chicken is over there. It's over there. You see chicken? Okay. I only defrost few chicken. This is a dog chicken, Han. It's not a dog chicken. Yes, we bought this for the doggy. Bought it. I defrost 4 of them. Boneless chicken breast. Why would it be dog chicken? We bought it for them. I don't even like eating chicken now because we fed the dog chicken. Ridiculous. Yes, son. It's a dog food. Kahit saan-saan na lang ako napuntaan, dito na naman. Ito talagang pusang ito. Parang hindi na ako nilulubayan. Nung nag-start na may sakit ako, gano'n hanggang ngayon. Hindi talaga ako nilulubayan ito. Tingin ng tingin. Ganon-ganon sa mukha ko. Every time nasa bed kami, ganon-ganon. Ihahag niya yung liig ko. You're such a good boy. Sana may tao na ganito, no? Na talagang sinasamahan ka palagi. At kino-comfort ka. Parang nagko-comfort sila sa'yo ba?
May naririnig akong mga sabi-sabi na ang pusa daw, kapag may naramdaman ka, andin palagi siyang magkatabi sa'yo, andin kakaiba yung action niya. Ito naman, clingy ito, pero kapag may sakit talaga, makikita mo na nagsusobra siyang clingy, nagsusobra siyang attach sa'yo na hindi kaiiwan ito siya. At sabi pa nila, ano daw yan, parang kinukuha daw nila yung naramdaman mo. At yun, para sila yung mag-carry ng naramdaman mo. Nakatingin lang kita sa cellphone lang. Yes, you are so cute. Nakatingin sa cellphone na, is that mama? Is that mama in the phone? You're so cute. You are so cute. You are my little kitty. No baby, si mama na. Yes, it's me. Look, you see me? It's me. I'm the same who you see in the cell phone. It's mama. It is mama too, baby boy. You are such a baby good boy. How old are you? How old are you, little boy? Kaya gusto kong healthy ito, pero si Tommy talaga, hindi talaga siya nag-help sa akin eh. Gusto ko ito healthy kasi gusto ko yung expand ng buhay niya is matagal. Kasi ang pinaka nila is 16, 15, 16 yung buhay years, you know. So,